Pagkasalitan ni Rose Kanapoluan, Gungguna. Dear Manong Nemi, dua alalaki Manong Nemi dagiti pingit nga agar-arim kaniyak. Ida kami pailaing iti college. Jack in kaskaso ida Manong Nemi tagbasbasa ak pailaing. Takang kanayon nga ipalpalagip datatang kininanang nga awan ti sabali nga ramidek no saan nga ti panang ipasnek ti panagbasa. Dati ayat ket makauray adda tiyempo iti panagbasa adda met tiyempo iti panakiayan-ayat adda tiyempo ti panagasawa. Talo kami nga kakabsat Manong Nemi ket siyak ti kakaisuna nga babae nga siyak ti burdek. Iso nga di nag-aasawan di kiti duwa lalaki nga kakabsat ko, siyak laengen ti kadwa datatang kinanang dito'y balay, ket siyak laengen ti pagbasbasain da. Dagiti na pinget kanyak nga agar-arim Manong Nemi ni Reden, padak ni estudyante. Idinto ta ni Bobby, nagredwa siguro, nga madakano business na. No may dak pa siya rin dito'y balay, Manong Nemi, nakamotorsiklo ni Reden. Ginatang na kano nga second hand. Idinto ta ni Bobby Manong Nemi nakakutse. Dandani sabali nga kutse Manong Nemi taramaten. No flowers. Ti sagot ni Bobby ni Met Reden ket komporme ti bunga kano ti ka. Bunga ti mula na nga mabaling nga atis kasi jay saan ket guapol mangga sa bagay di flowers ni Bobby ket adda pasurot na nga chocolate Manong Nemi. Ngayon may salag di desisyon ko ako na awan pa'y panunod ko iti ayat. Siguro no makapagturpusak ton kaya na dan trabaho no sinuntot ka na kayo ti pakariknak ti ayat di ka isuntot aklonek ko na. No pagsalusudak mat natatang kininanang Manong Nemi no asin no kadakwada kada Reden kini Bobby iti mayat nga pilyen nga ayaten. Ti salud ti sungbat da akin dalatakin ka anak ano asin no kadakwada ti pakarik na ami ti ayat. No kinagwapo no langat pagsasaritaan nagpadpada damat nga dalangala. Kaya lang, no arwa panagar-arwat, no arwaten, no gamit. Kaya makita mo nga sila, nasalsaliwan-wan ti panagbiag ni Bobby. No ugali, agpadpadadamat nga napakumbaba. Agpadpadadamat nga naisem. Agpadpadadamat nga mudang respetuwen ti padada nga tao. Isungarutang nang nagrigat agpili. Ala akit agpili ka nga naling tanangim ti agpili ako nada. No asin na't pakarig namin ti ayat, iso taklo na. Ngayon sampa lang itanak, agbasa ka pa eh. Intuloy ko nga rin tinagbasa, Manong Nemi akasmat iti panang ituloy ni Reden, ti panagbasa na saan kami nagkaskulaan. Aging ka agraduar akon, kada agraduar maten ni Reden, Manong Nemi, kada gabota saan nga naggadan ti panagraduar mi, inimbitaran nak, napanak met nakigraduation, na mamuk datatang kininanang na, kinikakapsat na. Hindi mat nagraduarak Manong Nemi, inabis ko met ni Reden, kini Bobby. Yung may damat Kalidag birthday ni Bobby Manong Nemi kalbasan nga nagraduarak kaya nagsapsapul akong ti trabaho. Imatendarak tayo nawis na. Inya mamunak karagi di parents na. Ken kakabsat na. Ket ko na di kakabsat ken parents na. Sika ti kang kanahin nga bagbaga ni Bobby. Ngano aklonon to ni Suna nakasaganan tumatan nga mangi kasarken ka.
Nagsipod ta, nabayagan nga danig usyo na. Tilaingin kurang naging kuha na ika kita asawa ken anak. Nasihat mo ti panang entertain ta kanyak manong ning. Nasihat mo ti panakilangan ni Bobby kanyak. Awan ti binabastos sa nga kaskirado mga lalaki nga gundawayan dati kinalupoy ti may nga babae. Asawa ni dag birthday ni Reden, inawis nakmet manong namig kat siyempre no kasano iti kina gentleman ni Bobby kasta matan kini Reden. No kasasad ti panagbiag manong nami ad-adda na salsaliwan ti biag ni Bobby. Nga gagangay lang ti biag ni Reden. Kaska na kami nga gagangay lang. Iti nakastrike ako ni trabaho manong nami at damaten trabaho ni Reden. Aking ka nga nagdesisyon ako. Ay, at ka din pakarik namin ti ayat kadakwada, na? Tapno, sumardengan ti may sa kadakwada, tatang, nanang. Aklo na kon jay, talaga nga kayat ko. Tano, jay to paayek, siyempre hanto mata nagpagpakita. Ta imposible to pala, umay nakto pala pasyaran, pinaay ko lang arutin. Mangnamnamad ang padbadaanan. Wenang tang. Ngayon nasakit man nga awatin, no sino man ti mapaay kadakwada. Naragsakmet, no sino ti saan nga mapaay. Asino ngamin kadakwada? Diyo ka di mo patangan, tatang, nanang? Sika bakit, mapanangam. No sino ti kayat ni Rose ka nagitidua. Tsak mo. Kasla ni Bobby. Kinuna ni tatang. Niriden, Ana? Niriden. Ni Bobby. Niriden. Ni Bobby. Niriden. Di tag pinapilitan bakit? Maamanda tulatan asino kadakwada. No ni Bobby, no niriden. May nagpinasyar ni Bobby di ready nga rabi manunemi kadito ikon nga inyat nagtidesisyon ko. I'm sorry, Bobby. Ngem. Saan nga siya? Saan nga siya? Saan nga siya? Sino nga rod? Siyempre, no saan nga siya? Niriden. Namnamaik lakit din na siyak. Inaramit ko man ti amin. Nagsakit na ito nga panakapaay ko. Rose, I'm sorry, Bobby. Samat nga rin nga mabaling nga pagkadua at ti puso. May salahin ka na kayo ti pilyak. Anyat awang kanyak nga dakin ni Reden. Saan nga rin ti salsud. Basta ti pakariknak iti ayat ket ni Reden. Saan nga si ka, Bobby? I'm so sorry. Nasakit. Nakasakit, Rose, ti mapaay. Amok. Ngayon, alisto na ito siguro nga malipatan. Kaya alisto nga makasapul iti sa bali. Ado dito natin kinipatak ng babae. Saan nga si katinikari? Apa na kanyak? Kaya saan matam siyak tinikari para kanya. Sabi ko di ka mangimula tigura kanyak. Tagasano ko makaimula at tigura kan kagitipat-patig ka. Well, may sakang lalaki nakasaganang umawat ti panakapaay ko. Ti maramit ko, Rose. Nuniniriden ti patpatig mo. Sabi ko saan kandong ang bubawi?
Sabi ko ma, tanaragsak kayo to. Kanini mo't lang arabi, manunimi si Maruno ni Reden, kat kastaon itiragsak na idimamon ng iso ti aklunek. I love you to, Reden. Yes! Kung nagtupay ngamin kat, nagparparik na nga siya, tagbalay. Nakangkalayin ko dahil tangi daw dawat kinapod Diyos. Nga siya kumatagbalay. Nga siya kumataklunan. Nga siya kumatagbaling na asawa na isagot ti Diyos kanya. Kasi hanggang ito nga babayo nga nangaklon kanya cross. Tagbalin na ito nga understanding. Tagbalin na ito nga napudnukin ka. Nadyak to pulos tumalyaw ti sa baling nga babae. Siksikan to lang. You are my only, one and only. Inarakop nak nga rod manunemi kat naging narakop kami. Idi mo na agundaway manunemi anaramanak anariknak dagiti na bara bibig na nga nangamal kadigiti bibig ko. Mabalintan da kasawa. Agurnong tapay nga agpadpada rin. For how many years? Kabaling nga duwa, ng kanit talo nga tawad. Nga panagurnong ta. Planuin ta, kaya isaganaan ta, tibangunin ta pamilya. Pasapo nga nakasakana. Sige. Ipas nagkutag trabaho, agurnong, kastakmat, Reden. Agtrabaho agurnong ak. Para, itibangunin tanto na pamilya. Manipon met idin manunemi sa anin nga nagpagpakita ni Bobby. Kumusta nga tamot itan? Ada nga tan kasukat ko? Ada nga tan girlfriend na? Baka ada matan asawa na? Ada nga digundaway manunemi nga every end of the week. Ag-date kami kiniriden. Lumubunak iti motorsiklo na. Saka mo pa nag-dinner. Akong plano nga gumatang iti kotse, 4 wheels. Dinamag ko. Kasla, kay-kayat ko, iti motorsiklo. Alis itong iluslusot. Sa bagay, ngam delikado, met. Apay nga delikado. Alis itong nga matulid. Dato 4 wheels ket orin no hangagan antar ket hanga matulid. Dato 2 wheels no sa among i-stand matulid. Asas nagdidisgrasya ti motorsiklo. No, amom ti minom. Kemtsak mat amot minom ti arak. Hanak mat mabarbartek. Isong okay kanyak ti motor. Siguro agkakotse akto ito agasawatan. Katsi ka. Di mo ka di kahit, awang ka dito planong mandaan ti service car? Di ka kahit nag-drive. Abay, mabutay nga. O, susuruan kang nag-drive ti motor. Sakang to susuruan nag-drive ti wheels. Ano ito yung pang susurong, usarim nga panangisuruhan niya ti 4 wheels, no awang met 4 wheels mo. Di bubunong tak, susuruan ka. Hanan. Ag commute aglantahan kay kahit ko pahingam ti agmutura ko nagkutse. Tas tamat manong name iti bagbagat at tatang kininanang agsusuro ako nag-drive. Sakto mga rat lisensya, tapno adan matan kutsek. Tsaka mo manong name. Tay di balasina nga kami ket na-disgrasya ak adapubiak. Naman basa nga siya kaya nagbaneho. So, nga, pulos ambisyonan. Siguro, ano ito nag-asawa kami nagpasun kanil din, saan ito nga motorsiklo ti service mi, siguro, anong name kat adan tumatin bukod mi nga 4 wheels.
May sa dua, talo, atawen. Happy third year anniversary, sweetheart. May katlo na ito ang tawen. Sipot inaklod na. Di ba? Kung namin hindi, 2 to 3 years sunton ti pa nag-asawa ta. Ngayon siya ka di pa nga makauray. Wano saan ka din nga makauray ti another 1 year? To make it 4. Abi nga di mo pa kayan. Tsaka mo. Mangibaga ka man ti rason. Kang runan nga rason mo api nga di mo pa kayan. Gamot ubingak pa kahit ko, medyo mature dakton no, agbanin ako ngayon na. Gabo ka dito, ubing kapay, kaya di mo pa kayat. Diyak kayat, kaanak na sigod. Di ag-control ta. O nag-asawa tanton. Basang ko may kayat, sweetheart. Sabi ko matamawatan na. Manuping harot katawin. Isorte ko na nga. Kumpletuan nga upat nga tawin. To make it even. To make it even saan nga common. Di mo kahit common number. Even number ti kahit mo. Una. Nasapol nga dala ta asawa itong gamay sa paris-paris sa kunada. O sige. Next year. Isunton di pa nag-asawa ta. Saan ilata nga tawin. Di na magngarod datatang kaninanang manunemi no apay nga saampay lang itira ito nga tawin. Kad nagtulagan yung sakin ni Reden idi nga itira ito may katlong nga tawin. Imbalagip ng harod nanang tatang ngayam nang kidawak pa iti another 1 year. Apay nga aming ako na mga sangka pa nakasagana. Basta, diyak pa kayat. Baka met into dumanon ti umay nga tawan kat baka tawar kan no but another year. Hanga tamat tentang. No anya ti karik isun tumatupal. Aguri kampay ti may sa katawan kiniriden. Sakam to ang kalaysa. At naginigon daw ay manunemi nga uminaksunduin ni Reden dito trabaho. Kaya aglo ka na muna makilobo na kang kuha na ti motorsiklo. At naman naginigon daw ay manunemi nga jak mo oray titawag na. Baka agkumyutak ko na. Naging ka manunemi ti may isang nga malem nga panagawid ko. Agur urek tilugang ko idit at dagsardeng nga kutse iti sangwanan. Idi may baba manunemi ti tawa ti kutse. Nakitak. Rose? Bobby? Kumusta ka? Agur urek at sakit tilugan mo. Nabalik kan sa awat ti nagtrabaho api nga saan kang gumatang di service car mo. Diyak kayat eh. Abay kan? Itulot ka. May kan. Kakaisunang napayagan na saan taga nakita. Sige. Kinunak man nung naimikit limu ka na. Minatmatan na. Abay ka sa padang matmat mo kanya. Salat na nagkupas na kinapindas mo, Ross. No kasanong pindas mo hindi, mas manitan. Kumusta ka gamit ka ni Reden? Okay, man. Actually, iti dito ko mga tawan nga kasar kami nga. Kinidaw ko pa iti another year. No kasta, next year kaya nga kasar. Pakimadam. Inta dinner? Please. Kakaiso na kita tayo. Mabalin?
Kaya napakat mabaling ko kit ni. Inturong mamatinitayan di kiti restaurant. Agkaman na cross. Nakakasgasat na ito yung aldaw. Ta nakita ka manin. Napanam ngawin. Isa di Manila. Di Jack nag-concentrate iti negosyo. Inilaan ka lamang nga nagbakasyon ng dito probinsya. Kadamkat ni. Saan nga nagagara nga nakita ka. Ngaranta ka talagang umasarungkaran. Kumusta kayo? Mabali na kong mga tawagan na. Ay, nagsabalik gaya man tin SIM card. Di ka makontakan eh. Ito naman to kanya sabali nga SIM card number mo ha. Sige. Already dating Facebook account mo kaya nagbaliw ka pa yun. Blinakan na kon. Hanggang blinakan. Nagbali ako kailangan. At kami nagkitagis ko edi, scammer, isang binaliwak na account ko. Di itad man dumanin. Account mo, friend request ito, no, i-accept mo, no, mabalinta ang chinat. Agka communication da, no, handlakit nga, iparit ni Reden. Sabi ko, may iparit na. Sa bagay, di kayo matpay nag-asawa, di ba? Kinawang nga naman dirandam, no, makikamunity ka nga. Nagbaling ka ba't nga na siyahan? Isa na lang ta, napahayak. Imposible. Ngawan pa iti nagbaling nga kasukat ko. Ato? Ado dita. Alis to laing matlagayam. Kayam talaga na saan nga kupas na kinapitas mo. Sikaman. At ado dita tinapimpintas kim siya. Kapag na nagbalinmet nga na siya at idi ni Bobby, manunemi, saan nga tapat nga dakas no, padgak, nga ag-dinner kami, or ito maminsan mitlain. Ibagag tumitlain dito, manunemi kinili din. No, dan to time, manunemi nga matakamat ko, may panggap kini Bobby. Kaya kabayatan, manunemi, nga kang saan kami nga mangururay, ti order, baka kahit mo tuminom. Hana ko minum ti arak. Champagne, red wine. No. Sige. Urayan ta ka ba si order ta. Hindi ka okay kay kiniri din. Nagtulag kami hindi nga ito nga tawon ti pa nagkalasar mi, yung siyak tinang ipospon. Inang ilod-od. Next year ko na. Hindi ka dito next year sigurado. Palubos ti apo. Nuta kami tinaikarito tong galbaysa. Sa bagay, ado di kakasta eh. Kunam lang no, isuda, ngayon sa madgayam. Parang ganun. Hanggang hamo pa lang sure, nga takay lang katuluyan, di ba? Sabi ko man, ka madlain. Itan tur dita. Mangantan. Itulod na kumapay manon naming ko na sanin, Bobby, please. Sanin. At commute aklatan. Sige, it's up to you. Okay nga rad. Dadatilugan mo ni. Okay, bye. And thank you for the dinner, Bobby. Thank you, met. Parang pagustong kanya. Diyan malipatan na tingal daw. Kaputa nakita ka manin. Nakasango ka pa yung nangan. Rose. Naistoryak manong nemi ka natatang kininanang nga saan nga niriden ti kinalang ko nga nag-dinner. Hindi kita, kumusta mat nga roda ni Bobby? Kasi hatang, no babae kita adunta ko na eh, so nga ado kanot nagbaling nga kasukat ko. Ado ang babae nga talaga, ng sa balik natin talagang ipatpatag mo. Siguro agad talagang ipatpatag na ka ni Bobby. Idi, ng pagkasanitan, at pinahay mo matin.
Kita imbaka mo ko mamaglaki ni Reden. Tawag kong dumandam matatan. Alawan. Kadagit-agay na yan. Awan tinaskin nga ilimad da. Nangarunakat na nagkarebal idi da Reden kini Bobby. Sakit nagkuyog kayo. Kit nag-date kayo. Idanda ko niti silad ko manon name naramid ko niti bawag kini Reden. Reden? Pasensya ka ha. Saan ka na nasundo? Itay. Okay, mawatak. No, saan ka ngumahawag nga ibagam nga umay ka? Kahit nga sawan, hanggang umay. Kadami na sisitay-tay ngayon kamakam ko. Pag bagisumit, ngayon pa nag-uray ko tilugan ko, at sinardangan nak ni Bobby. Bobby ko na? Nagkita kayo ng Bobby? Nagkita kami. Saan ka lang nga basta nagkita? Inawis na. Kababay mo at saan ko patgan. Napanan nyo. Napagam nag-dinner. Kasi ito dati, very gentleman ni Suna. 1 madlaw ko panang bastos na kanya. Kasi ay, napagano sa Manila, di ka lang namin sa nakalman nga na nagpakasyon nito eh. Di mat nagagara nga, nakita na. Kasi ay. Gagawin lang lang ang paggusto. Gabuta. O rin ang pinaay ko, masabat isuna nga na siya gagayem. Di ba? Abay, i-explain mo. Ako, matreklamo ka. Baka nagreklamo ka, apin saan ko, ibagam saan ko impakamu, kung saan ko impakada kayo ka. Hamat na nga siya ng ipag-arang kanya. Kas na ko nam, wari pinaay mo, may samit iso nga kayo, tanagbalimbat nga na siya at kang ka. Okay. Kat. Kat kastoy. Nasiyat ka, nasiyatak, awang problema. Basta, next year, isunod di pa nagplano at tikal na isata. Noong pa'y, mabalin na kumakit. Mabalin na kumakit? Amok tayo dati panunot mo, Reden. Umanahin nga maarakop na, umanahin nga maagkam ng itilips ko. Aguray ka, agtutur ka. Maitad kuntok ang kati amin ko, intun malpasan di kalay sata. Makalawas, tinapalabas, manong nemi, nagbalin nga bisi ni Reden, nga day tatiga po na no, apay nga awan ti maawat ko nga tawag kang kuwano no, umay nagsunduan. Nasyatment ko naktad no, supek pakabanugan na pagkastaran di kasulina. Iri, nagururak, manong nemi, tilugan ko, adamat manin nagsarding nga, kotse, iti sangok ni Bobby. Hi. Kumusta kan, Rose? Ni manin Bobby. Ni. Abay, kas laki lahat na nagsidokerak. Ano rito nagparik na kanya. Hindi lukat ni Tirida o manunemi aglugan kan. Hindi man na dinner. Siguro pinagusto na kiri, pagusto na kumanitan. Bobby, maminsan to, kinunak manong, takaslada pa nagkadkad ko. Arigat met no, mapaguston manin, manay metin aday, di ko nak. Maminsan to, Bobby, kanada ururayek, dimsaag manong. Sino to ururayem? Ade, kaopisinak. Ururayek tap no, duham aglugan. Kasta? Nakigtutak manong nemi di umasadag kat bigla nga adda spray na kanyak. Ano yung spray mo kanyak? Ha? Aba,
bigla matlatan manunemi nga naulawak. Nga diyakon amo manunemi no anyat si marunungan na pasamak. Diyaka mo, no kasanot kapaot na manunemi. Nga awampuot ko. Kaya di manunemi, tagsublin ti puot ko. Nakakaasi ak nga nang imulagat kadagiti mata. Nakapagpagkat ka nakadagdagsan ti riknak. Nagdagsan ti bagi. Nagdagsan. Ay. Yung karigatak nga mulagat dagiti matak manang nemi. Aging ka nga nadang sagid kanyak. Nga nangig kami titakulap ko. Nangig ko titimag na. Rose. Rose? Rose. Niridenda ito'y. Rose? Kasala na bang arang tiriknak nga nakangig tinagan nga rin? Ngay sugayam ti mga gamti imak. Reden? Wen siya. Sa dinutiyan ko. Abay nga nakapsutak. Nakapsut ka. Madama ka masuswero. Hospital diyan ko. When? Natapasama ka niya. Awan ka dito malagip mo? Ni Bobby. Agur orek tilogan ko. Diyakin nama nga damanin ni Bobby. Ibagbaga na ngaglugan hak. Ngam nagkadkadak. Maminsan to ko nak. At dadagos ka nagparik na kanyak. Iso ka sana kadagos ka limugan. Madamdama pa itim saag kat imasadag kanya. Pagamang tadain yung spray na kanya. Nakapasan lang sa bagmuno ngamin. Segundos, mariknak ti ulaw ko. Aking kakadya ko na puutan ti si marunungan na pasamak. Siguro, nung naglugan ka nga dagos, saan kayo nga naabutan? Reden? When? Nakita nga inatibay na ka sa nakainlugan ni Tikutsena. Sana pinaandar nga dagos Tikutsena. Ang mulatan nga dadagas nga panggap na keng ka. Iso nga kimamatak. Magtati motorsiklo kat alis tong ipalusot. Nataray man Tikutsena. Napasama ka na pukaw kayo. Aging ka, nakita kayo matlang. Aging ka, insarding na kayo timay sa nga sangot ti hotel. Pag-iso nga, bagkatan na kakuman. Hindi makatano nakbaten. Kat naglaban kami. Nagdinanugan kami. Iti ba nagdinanugan mi? At na nangayab ti pulis. Ilumteng di ti pulis. Dinamagdarot na pasamak. Imbaga ka. Nga da impact. Angot na kengka kat napukaw mo ti puot mo. Inkarga na ka iti kutsen. Sa panggap na nga, isarek na ka iti hotel. Kuna ka. So nga, tiniliw di ti pulis ni Bobby, kanimbalod da. Wanted gayam ni Bobby, iti Manila. Gabo ka iti illegal activities na. Illegal ti negosyo na.
drugs, illegal drugs. Ken ori ni Bobby, user na, drug pusher pa isuna. Diyos ko, dandani ka, Nos. Nasaan ko nga napanunod ti may mang sundukin ka. Kadag ito'y kumangang kuntaway ka. Agyaman akratan. Agyaman ak. Yan kabutasan ka, makapuot. So nga kadang ko, naiyasar ka dito ospital. Ang mukha din danang kinatatan ko, gap-gaputa dito eh. Kailangan iso analos mong order na bantayan ko na ada kanya. So ang binantayan ka. Ano ka tinti oras? Para bangunan. So then, you're my hero. Nasihat niya mo, Diyos. Nakasaset ka na ta. Gabot na nagbalintabat nga nasihat kang kuhana. Nagungunaan ta. Gunguna? When? Gunguna niya po, Diyos, para karata, ngawan ti dagas nga napasama kang ka. Nayadayo ka itipagkan. Ada nang hinturon kanyak tapno may ka sunduin. Ada nang pakdahar kang ka tapno saan ka nga dagos nga aglogan kumait ikot sena. Nga nagkadkadam. Tinignay na po Diyos tirignam tapno da pa nagduwa-duwa mo na saan ka basta agtungpal ka ni Papi. Kitsak men. Inikanak niya po Diyos ti bilag pigsak tapno maparmek ko ni Papi. Kadeta matenting unggo na. Ni Babi ti dakas sa panggabnakin ka. Kasta? When? Ada dakas sa panggabnakin ka? Kadeta matenti rason kin puon no apay nga natiliw di kiti pulis isuna. Gapo kada kiti panag-aramid na tasangan na siya. Di gungguna na. Gungguna ni Bobby. Tano saan na ko mga pinag-aramidan ti dakas, di saan kumapay na tilita. Iso nga dakkel mo't ati, tulong ta. Kaya nadagor-ure nga gungguna, gabot adda naipatong nga ka, reward, asin numan ti, makaibagawan, no, makaipamuspusan tam, no, makimig ni Bobby. Adda pekas nga reward ko. Reward mo? Reward ta nga doa. No awan ti dagas sa panggap na, di ang ka kumanga na ma-rewardan. No saan na ka nalaing, may magsukon kayong ka, di awang kumat-reward ko. Hanto magbaling nga kukuha, magunod kong guna ka na dyan na ituon, nga kwarta, iti ulo ni Bobby. Nga may sa kadagiti most wanted sa di Manila. Nagsusukot manong nemi dagiti kaso nga naipila kontra kini Bobby manong nemi aging gana kumbiktaran ket adda iti uneg ti pagbaludan. Awanan ti kabuteng ni Rose, tawa matin ti dakas uno wa tao ngagpanggip keng kuwana ti dakas. Nagunggunaanen, adda niti uneg ti pagbaludan. Babayan, manong nemi ti panagan-anad mi, ken kinapudno ti ayat ti tunggal may sa kada kami. Ginunggunaan na kami mat ni Apo Diyos, kapag kalpasan, di manon nga tawan nga nagkinarian mi, nga panag-asawa mi, isumuten di pa nagkalay sa amin. Hindi kaltawan, deta nga kasar, manong nemi nakaragragsak kami kini Bobby. Reden ko nakuma. Nakaragragsak kami kini Reden. Agsipod, tadimtengen, manong nemi, tinabayag min nga orayan nga kaaldawan, di pa nagkalay sa amin.
seremonya, resepsyon, aking kadintengen, tirabii. Dito'y kami sidong datatang kininanang manong. Kawang ngarot ti kaduan datatang kininanang, no panawak kida. Napian, dagiti naganak, kini babi, taadda pa lang, dagiti kakapsat na, nga mangkad kadua, karigiti naganak, kenkuan. Awanan ti sapulak pa, manon nemi ti kinaragsak ti tunggal may sakada kami. Nagsipod tatalagang agpinpinatek kami. Pinadakal mi, manon nemi ti family house mi, tatatat nagtutula kami kadatatang kininanang, ket ditoy tinagtartarayan, nagayaman, nakikinamatan, dagiti talungan nakmi, nga iso ita datatang kininanang, iti pakaringgorang dati mangayuan, kadagiti apu ko da. Kanta kami kiniriden, manon nemi, intuloy mi tinagbatrabaho, tapno di kasta kata, damaurnong, para tinaranya kamasakbayan, dagiti anak mi. Dahito nga rot, manong name iti pakasaritaak. Kadagyaman naklaunay, tilaing mo nga ng urnos, kalpasan nga nakinsan keng ka, di detalyena. At sabi ko man, ang damat ni batik nga adal, liwiliwa ken pagsalmingan tibiyag, karigiti padak nga nagbuya. More power to your program. Tuwing nga rot, agyaman nga pagayam mo, Rose. Thank you, Rose. Tingka pa nagsurat. Thank you ka na kita nagbuya ka nagdangag. Sabi ko ma, ta magustuhan nyo di istorya.